Statistician Emily Pagador ng Use Case Development and Management Service ng PSA. Kasunod na rin ang mga agang-agang kaugnay sa digital ID. Pinagdadaanan po yung ating pag-generate ng ID. Hindi lang po yan as CDR at na-register na print na agad. So it goes through the duplication process. At meron po tayong mga records na pa-flag po natin na 2 beses, 3 beses nag-register. And inisip namin, we want to isolate kung ito ay attempt to commit fraud or otherwise lang na nag-register. Kaya na nakakuha na po, alam niya mag-delete doon siya nag-register. Assistant National Statistician Emily Pagador ng Use Case Development and Management Service ng PSA. Oras natin alas 3:44 ng hapon. Cortesia na. Disiplina pa. Hello, Ate Jody. Oh, bilis na raw. Opo, sakit ay ng ulo ko. Kaya lang, di naman tumalab yung gamot ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulo lagnat at iwas ka sa posibleng side effect. Oh, thanks po. Yan ang Biogesic. Judy Santa Maria po. Ingat! Hindi lang yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mercury Drops within 24 oras sa mga piling ba? Mercury Drops tumutulong para sa kalusugan ng tayo. Para sa iba pa, informasyon sa kanilang servisyo, bisitahin ang website www.mercurydrops.com. Ito ulit ang back and joint pain. Sigari dito, huwag mag-alala. Higit ka na. Ibang kapela, abay 12 hours of long-lasting feedback. Kaya mas paulit-ulit ang pag-inom. Kailangan. Hindi lang yan. Nalbusan sodium is the generic name of Skinmont. If symptoms persist, consult your doctor. Pagpabalik-balik ang hilap, pangangasim, at sakit ng tiyan. Baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target Diatis. Cronal S tablet. Hyper-bilis na hyperacidity in as fast as 5 minutes. Para kasing bilis ng commercial na to. Cronal S tablet na. Hindi lang yan. Ang unang hydroxyzed medical is the generic name of Cronal S. If symptoms persist, consult your doctor. Mercury Drops within 24 oras sa mga piling ba? Mercury Drops tumutulong para sa kalusugan ng tayo. Para sa iba pang informasyon ng kanilang servisyo, bisitahin ang website www.mercurydrops.com. Sakit ng ulo, sabay-sabay na lagnat. Sakit ng katawan, ulit-ulit ng dahilan. Dapat ang sabay-sabay na sakit. Dati Lexator Fortis. Para dapat. Doctor versus paracetamol in a span of 30 minutes. Hindi lang yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Retinol for makers with the percent consult your doctor. Gusto ko makatampo siya. Uulitin ko yung very power. Bigla na lang siya na-appoint bilang head ng heart center. Hindi talaga ako naniniwala. Wala siyang kape. Gabi-gabi ang award-winning drama na puno ng tapang at puso. Hindi ako pwede matalo sa laban to. Hindi ako suko. Dr. Ken, wait lang. Kaya ang after shooting stars on DNA. Tiniyak ng Overseas Worker Welfare Administration o OWA na minamadali na nila ang pagproseso sa pagpapauwi sa mga labi ng 3 Pilipinong nasawi sa sunog sa Kuwait. Sa bagong Pilipinas ngayon, sinabi ni OWA Administrator Armel Ignacio na wala pang eksaktong petsa ng pagpapauwi dahil kahapon lamang nangyari ang insidente. Subalit ang may papangako nga nila ay mabilis itong may sasagawa. Sinabi ni Ignacio na napuntahan na ng kanilang mga regional director ang mga kaanak ng mga biktima at naipalam na ang sitwasyon. May 2 naman anya mga Pilipino pa na nasa intensive care unit o ang isang nasa ospital.
ospital ay na-discharge na habang 5 naman ang nakaligtas at nailipat ng ibang accommodation ng pinapasukang kumpanya. Sa ngayon, sinabi ni Ignacio na nakantabay sila kung ano ang pangangailangan pa ng mga Pilipinong naapektuhan ng sunog sa Kuwait. Dapat paabot na ng tulong ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA sa pamilya ng pagpapalitan natin sa tulong sa Kuwait. Kahit mawala at pumula ang kanilang regional officers sa Region 1 at Region 4A. May kiramay sa pamilya ng mga nasawi, pero sa mga nasawi ay nakuha at napagkasinan habang muli sa katanay pagpapabakas. Pinilita rin ng mga tauhan ng OWA ang pamilya ng dalawang Pinoy na pagkakal ang pagkisyon at nasa ICU sa Kuwait. Pinagsaman ng OWA na nakatutok sila sa mabilis na pagpapawi sa bansa ng mga labing ng nasawing na Pilipino sa Kuwait. Ako si Ramo Minarjel, Estrada, DCWD, dapat totoo. Samantala, ang DFW, pagkakilap na para mag-isa sa mga personal na Pilipino malapit ang barko na kinatake sa Red Sea. Kung sinabi malaki, Rod, Rod. Ginagawa naman yun ng Department of Migrant Workers sa lahat para naman na ma-rescue ang mga Pinoy crew ng isang barko na tirahin ng missile mga tirahin sa Red Sea. Sila po, balitan mo yung hapon, sinabi ni Secretary Harris Pedro Bactata, dalawang mag-isa ang sakay ng mga barko ng mga Pinoy. Sa iba na maliling nakikipag-ugnayan na sila sa PNA at sa mining agencies at kumpanya na may-ari sa barko para naman sa rescue operations. Kinumpirma din itong si Bactata na ang isang Pinoy na nawala ay patuloy naman hinahanap ng mga otoridad. Ako, Ron Pedro Garcia, Estrada, DCWD, dapat totoo.
bitaw na yun, no? Lampas ng target. Ang dating Intelligence Group Director Police Colonel Edwin Portento. Paliwanag ni Fajardo na silang bigyan daan ng investigasyon sa kung nagkaroon ba talaga ng pagmamalabis, negligence of supervision, kamakailan sa pagsisilbi ng arrest warrant at violation of police operational procedures ng Ginagawa 3. Ayon na pwesto ang isang ng police galing sa Criminal Investigation and Detective Group, isang police galing sa Traffic Management Unit at 2 tauhan mula sa Special Action Force. Naindigan naman si Fajardo na lehitimo ang kanilang paghahain ng warrant of arrest dapat kay Kibuloy dahil sa dapat matupad lamang pagsilang ng batas. Samantala, sinabi ni Fajardo na 6 na miyembro rin ng AOJC ang sinampahan nila ng reklamo, kabilang ang kaso of obstruction of justice, disobedience at violation ng batas, pambansa number 6, dahil sa pagdadala ng creative method sa pagharang sa operasyon ng mga pulis. Kinilala ni Armed Forces of the Philippines sa pahayag ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na authentic o lehitimo ang mga Chinese military uniform na nadiskubre sa paghahat sa Porac, Pampanga. Din sa isang pahayag sinabi ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na maninindigan pa rin silang tapusin muna ang investigasyon kaugnay sa kinalakay na Lucky South 99. Ayon kay Padilla, ayaw ng AFP magpadalos-dalos at ayaw rin nilang magbigay ng spekulasyon. Samantala, hindi naman tiniyak na mananatili silang Jen. sitwasyon para matugunan ng anumang potensyal na banta. Tiniyak din ang opisyal na poprotektahan ng AFP ang national interest ng Pilipinas. Ilamig ng magnitude 4.5 na lindol ang bahagi ng Surigao del Sur kaninang alas 5:45 ng madaling araw. Ayon sa Philippines, ang epicentro ng lindol ay sa Ito pa rin. Pagpano, Surigao del Sur. Tectonic ang origin nito at may lalim ng 10 kilometro. Nakitala naman ang intensity 2 sa Bisig City, Surigao del Sur, habang may instrumental intensity 1 sa Tandag City, Surigao del Sur. Wala namang inaasang pinsala at aftershock kasunod ng lindol. Ngayong World Blood Donor Day, hinikayat ng Malacanang ng publiko na ipagpatuloy lamang ang regular at voluntaryong pagdodonate ng dugo. Sinabi ng Presidential Communications Office sa PCO na mahalaga ang hakbang na ito dahil sa itong paraan upang matiyak na mapananatili ang supply ng dugo sa bansa. Tinaan niya ang PCO sa pagkilala sa mga individual at organisasyon na nagbibigay pag-asa sa mga pasyenteng nangangailangan ng dugo. Ang World Blood Donor Day ay isang taulang pagdiriwang na ginaganap tuwing June 14 upang kilalanin at pasalamatan ang mga voluntaryong nagdodonate ng dugo. Layunin din ito, hikayatin ang mas maraming pang tao na maging regular na donor ng dugo upang matiyak na laging may sapat na supply para sa mga nangangailangan. Ang super balita sa atin. Muli sa ulo ng mga nagbabagang balita. Malaki ang dagdag presyo sa mga produktong petrolyo na kamba sa susunod na linggo. Nasa 100 tonelada ng kusik na isda, karne at peking gas na sapat ng mga otoridad sa isang cold storage facility sa Kawit, Cavite. Pagtatayo ng mga pasilidad para sa agro-processing nakakatulong sa problema ng pagkakaroon ng mga middleman, ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Sinagahan na sa posibilidad ng pagbaha matapos masira ang navigational gate ng Malabon na Botas River. Grupo ng mga mangingisda mula sa Zambales patuloy na maglalayag sa bawat masulog sa kabila ng bansa na naaarestuhin mga dayuhan sa inahanging teritoryo sa West Philippine Sea simula bukas. Labinlimang pulis inalis sa kanilang pwesto kaugnay sa kontrobersyal na pagsilbi ng arrest warrant kay Pastor Apollo Kibuloy sa Davao City. Pamahalaan Yeah. ay ipagpatunayan na sa Kuwaiti government para mapabilis ang proseso ng pagpapauwi sa mga dapitan at Pilipinong nasawi sa sunog sa Kuwait. Regular at voluntaryong pagdodonate ng dugo ay pinanawagan ng Malacanang sa publiko ngayong World Blood Donor Day. Sumainyo ang 30 minuto ng pinakamalalaking balita. Ako ang iyong kapuso, Henry Aguilar. At para sa ngayon yung kapuso kay Maralas ng GMA, walang kinikilingan. Walang pinoprotektahan. Servisyong totoo lamang. Cortesia na. Disiplinada pa.
ito ay inihatid sa inyo ng aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticone Kreml S. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Carbosystin Solmux for Kids. Labanan agad ang ubo with Solmux for Kids. Malalimang talakayan. Matapang na panayam. Masusipag himay sa isyu ng lipunan. Ang tandem na walang tulungan. Double Weng sa Double V. Ang tambalan ni Weng Salvacion at Weng de la Peña. Double Weng sa Double V. Double Weng sa Double V. Dati kapapalambil ko, kapot ng mainit ng libo. Ngayon, tumama na. Tumama na yung tigil. Kailangan ako itong piso sa umaba. Ang hali, sa gabi wala. Sa mga gabi, ang hali, tumaba kami na sa tulog. Alam mo, atis eh. Na, ito rin, sinisira na, dami mo yung pagbumalamig. Kaya pati na natin eh. Sa patang piniyente. Hindi na namamalansin ang mga yung kotse. Maalis ako ng bahay. Luminaw ko, kamay na yan. Para matibigyan. Yung ventilador. Hanggang na kasi, pinapatay sila dahil yung puro malamig ko. Kasi, magkano lang naman po compared po dun sa nagagaling sa tap water, tapos sumunod po, ang lalim po ng mga nagagaling. So, hindi po siya, marami mga nagsabi po, hindi po natin alam, nakakaabot. Baka yung aking basis mo from 60 to 80 long range mo or yung aking basis baka nasa 140 to 140 yan. At saka yung kerosene ito mas malaki 120 to 2 pesos to